nyo. So, nandito lang ako sa bahay ngayon and may pinapagawa si mama. So, magluluto tayo ng alimango galing sa Mindoro. Hello, kaway-kaway sa mga viewers. Hello, everybody. Be kind to me, my dear friends. So, first step daw. Hugasan daw sa flowing water. So, ayan, actually, madami pa sila. Kaso, hindi ko alam kung paano kukunin dahil lumalaban sila, guys. They're fighting for their life. Sino ba naman ako? Para kuhanin yung buhay nila. Ayun, nakatingin siya ng masama sa akin. Don't behave. Hugasan ko lang naman kayo eh. Hugasan lang naman kita. How to get you? No! Diyan muna kayo. The big one. Muna. Yung malaki muna. Hey, come here. Stress na ako ha. Hindi ko talaga alam kung paano kita kukuhain. Huwag kang kumakit. Ayan guys, maano siya. Lumalaban. I need to lipat you out there. Kamali ko. Diyan kayo sa flowing water daw. Yan ang ating lulutuan ng alimango. And here are the ingredients. So, crushed garlic. Okay lang kahit may balat pa. Iodized or kahit anong salt. Kailangan ko man yan. Then, paminta at ang ating star is Sprite. So, after natin hugasan yung crabs sa flowing water, yan, hugasan natin siya. Lagay natin siya dito para tumagas yung water before natin siya isalang. So, lahat na! Why are you moving like that? So, lahat ng channeling, lahat ng yan, lilipat natin dito para tumagas siya. So, let's do this. And we're done! Hayaan na lang muna natin tumagas yung mga tubig na nasa kanila. And proceed na muna tayo dito. So, sabi ng aking mother, kailangan daw ilagay muna natin yung bawang. So, yan daw yung sa ilalim. So, bawang muna. Papatungan ng mga carrots ng mga alimango. So, bawang. Cream lang natin siya. So, ayan, bawang. And then, natin siya ng paminta. So, yan daw yung sa ilalim ng before ipatong ang alimango. Pero I think dadagdagan ko pa siya ng bawang kasi parang kakunti niya para dun sa mga lalagay. So, yan, guys. Okay, nakaset na ang bawang at paminta natin. And I think okay na din at ready na din ang mga alimango. Ready na ba kayo, guys? Ready na ba kayong maluto? Uy, huling hello. Okay, ilipat na natin kayo there, over there, from here to there. Okay, let's do this. Starting with this small body right here. Yeah, oh my gosh. Ito ka na, girl. My God, kaso. Kailangan yung maghiwa-hiwalay eh. Kailangan yung maghiwalay kasi walang forever. Char. Malaki ah. Sige, tumitingin pa siya. Oh, hello. Ready ka na bang maluto? so yan, ang dami na nila. Tapos na tayo, guys. At palobat na din ang aking telepono. Oh my God, pakatanggal yung tali mo. Let's go. Transfer. Kanina ko pa kayo tinatransfer. Ano, napapagod na ba kayo? Kaya mag-alala, konting na lang. Konting push na lang. Maluluto na kayo. Lil, come with me, my dear. There you go. Huwag kang aalis. May mga bagay na hindi dapat alisan. Ayun, masarap. Mamaya lalagyan ko na kayo ng asin. At na is Sprite. So, there you go. Kailangan nyo magkasya, guys. At of course, ang pinakapalaban na duo na ayaw maghiwalay. Yan, sila nasa ibabaw. Lalo na to, sige, tumataas pa kayo Kailangan yung bumaba. Kasi kailangan yung magkasya dyan.
Okay. Since nalipat na natin sila, lalagyan na natin sila ng salt. Salt. Ay, no. Don't you up. Okay. Sige. Galaw-galaw. Mga kapaa. Diba? May hilig kayong bumaliktad dalawa eh. Paghihiwalayin ko kayo. Gunting. Mas matibay ito. At ito nga pala ang ginagamit talaga namin. Yung panggupit ng mga everything. So, para mas wala nang chumenilin dito. Tapon those. Okay. Okay, magkahiwalay na kayo. Masaya ka na, ha? So, for the finale, before natin siya pakalaan, kailangan natin na Sprite. So, lalagyan na natin siya ng Sprite. Sandali. Kasi isang kamay lang po yung gamit natin. So, ayun. Tamang ligo lang. So, enjoy guys. This is it. Sprite. So, yan. I think okay naman na. Hindi, dagdagan ko pa ng very light. There. And over there. So, that's it. Kailangan na natin i-on ang induction. Okay. Ready na. For 15 minutes. So, yan guys. For 15 minutes, ano natin siya. Hit like and subscribe! Ayan na, nag-iba na siya ng kulay. Wow! Look at that. So that's it guys. I think successful naman yung pagluluto natin. First time kong pagluluto ng alimango. And yun, lalantakan na namin yun mamaya. So, thank you sa inyo sa panonood. And till our next vlog. So, that's it for today. Don't forget to like and subscribe to my channel. Again, this is your Korean Hilaw, AJ. Bye!